ka. Namagan ako sa Mama, gustong buhay. tumulong sa akin dahil Makapamilya ka lamang. yun o, nag-text lang ko ay lumalaki raw ang aking puso. Kulang na kulang ako sa gamot. Kailangan magamot agad ano? Kailangan magamot agad ako dahil Magkano ang gamot niyo tay? Hindi, may ano, ano din na, Ha? kaawa nilang ano, may ibili lamang. Puruso. Nag-ano nga si kanano, Nahirapan kayo huminga? kung Nahirapan kayo huminga? wala akong ibang mga Ito yung x-ray mo? Ay, ito yung x-ray nito. Ito malaki yung puso mo. lalakad. Yung dakula na yan. May makalingap. ganun. Maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, oh Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Then, yan. Mapagpalang araw po mga kalingap. Nandito ako ngayon kay Tatay Asyong. Ayan. Kukumustahin natin ang ibinigay natin na negosyo na kambing at babuyan para kay Tatay Asyong. Yan. Medyo makulimlim na naman po mga kalingap. Ano. Tabo! Tabo! Buhay pa yung kambing? Buhay pa? Ay, putay. Oh, nasaing na ka mo. Sasay pa lang. Nagsaraing ang paniran nyo. Mayo. Paano na? Bumukay ka maalang. Alang ay, kukunti na yung bahog. Oo. Ano ang sunod niyang ano dyan? Starter yung Pares starter pa rin? yung Ay, delikado to. Buti hindi nyo natatapakan to. dito yung apri na eh. Buti hindi nyo natatapakan. Ganun oh. Sinakay ko sinagin ang Sakit. Kulog yan, ano? Kaya nagagatong na sila mga kaling. Ato, may binili gamot. Pwede makahingi yung tulong lang na ano, pambili lang. oo. Kasi lumalaki raw ang puso ko kaya Nagdadakula. Wala na siyang pambiling bulong, walang gamot. 3 buwan na sa akin. Pati ngayong bulan, pero wala nang pambili. Paano na? O yung nga nahihirapan nga iniisip mo yun, nahihirapan Dala mo. sa akin ano, masaya. Nakita ko pag ano ni Pemo kasi pagkabingan sa ano siya kang hinihika siyang ano, kang Lumalaki kasi ang puso ko lang. ang Nadakula. Ito. ekstra yan. Delikado na. Nga, kapag sa may gamot talaga, tapos 3 bulan. Ano daw hilang sa puso? Oo. Naku. Malaki na ang puso niya eh. Kaya magnanimati ka. Namagan ako sa Mama, gustong buhay. tumulong sa akin dahil Makapamilya ka lamang. yun o, nag-text lang ko ay lumalaki raw ang aking puso. Kulang na kulang ako sa gamot. Kailangan magamot agad ano? Kailangan magamot agad ako dahil Magkano ang gamot nyo tay? Hindi, may ano, ano din na, Ha? kaawa nilang ano, may ibili lamang. Puruso. Nag-ano nga si kanano, Nahirapan kayo huminga? kung Nahirapan kayo huminga? wala akong ibang mga Ito yung x-ray mo? Ay, ito yung x-ray nito. Ito malaki yung puso mo. lalakad. Yung dakula na yan. May makalingap. ganun. Basta lumalaki raw ang anak ko. Paano na? Kaya lagi ako pinapagod. Maliliit pati mga anak mo. Maliit pa. Wala akong Yung mga yung nga nag-alaga sa mga, ano si El Cambe, yung, Ay, ikaw nag-aalaga ng kambing? siya nag-alaga. Ay, bisitahin natin yung kambing. Ay, mga kalingap. wala akong ibang maasahan para na kapag pagamot Hirap na hirap pa rin. sa kalabanga ko pati kinoa. Bigyan kitang 500 pang gamot. Ano? Bili mo ng gamot. Mm, Pwede man nga magbili. Year niya. eh.
Salamat ka marahay. Bigyan natin ng sponsor. Ah. Yan. Bili mong gamot, ano? Pang, ano, ito pang hika. Wala naman ibang mabili nito sa ano. Bili ka na lang dyan, ang mga reseta mo. Nahika muna. Ano itong niluluto nyo? Sinaing pa lang to. Nasaan na yung pangalan nyo? Malis na. Punta natin si, ano mo? Alaga mo, tara. Ano yan? Kung nakaporan. Hanggang di pa nauran. Yan, pupuntahan po natin yung alaga ni Tate Asyong na urig tsaka baboy. Maputi kun baga. Ay, nababasa yung kambing. Huwag niyo pabasa. Huwag niyo pa uranan. Ayan. Huwag mong pauranan. Dito natutulog. Sino natutulog dito? Mayo. Nakakit ka dyan? Basa yan, basa. Nilalamig baga. Takula. Malaki na yung baboy nyo. Yan, bibilan ulit natin ang pagkain nyo. Ugik! Ugik, ugik. Dakula na agad, adi. Ano? Yan, bibili tayo mamaya pag, ano? Pagkain nila. Ano? Kung konti na yung pagkain, bibili tayo. Para may pang ano. Mas dakula yung lalaki, adi. Ikaw lang nagbabahog dyan. Pagkarigusan nyo araw-araw. Pagkakarigusan nyo. Yung kambing, wag nyo pabasa, ano. Dapat hindi sila nababasa, adi. Nilalamig. Nilalamig si kambing. Kami. Saan mo pinapakain? Dito lang. Ha? Doon. Ayan. Bukas naman mga kalingap, update naman natin yung panegosyo natin kay Ate Jenny, kay Joshua, kung ano ba ang improvement mo ang kanyang pagnegosyo. Ito kay Tatay Asyong, malalaki na po yung mga baboy, urig tsaka baboy. Yan, bibili tayo ng ano, pagkain. Ano, bili ulit tayo isang sako. Tara. Pero hindi naman siya naulanan, kambing. Di man. Dapat may lugmukan dito. Lugmuk. Ano? Kung kahit sako. Adi. Me. Mehe, mehe, mehe. Sa kanyang kulit. Mga kalingap, ano, yung una pre-starter, ngayon starter na kasi medyo malaki na yung baboy. Ayan, tara. Magabato na maray. Urig ka na. Dito na sa urig. Yeah. Medyo na natin pagkatapos. Ayan.
hanggat ano pa yun, direct yung supply. Salamat po sa ating sponsors ng supply ng pagkain. Salamat. Sige, salamat. Yan. Sige. Nang anong grabe. Iyo, namayat baga sinana yun. Dati man pa, dati lang. Sige. Salamat. Paubos nyo lang muna yan. Ano? Orig. Malaki na yan pag nag-abos ko yan. Iyo. Babos ko mo ano. Ilang buwan na lang yan, dakula na yan. Iyo. Starter na yan. Una yan. Uno Pids. Salamat. Maray. Dito pala nag-alaga ng kambing. Huwag niyong pabasa yung ano, kambing. Hindi nga, hindi sa kagabi. Lagyan niyo sa ako, yung lugmukan nila. May dapat ako may higdaan mo na ano. Oo, kasi parang tao din yan. Iyo, Magagadan yan pag nilalamig. maliit pa. Nanginginig ba na ganun? Nalalamig. Pwede ka sintaya. Iya. Sige. Punta na ako. Salamat. Salamat. Sige, salamat. Salamat na Salamat ng maray. Nasaan yung isa nyo? Aki, dalaga. Nagtakot na sa iyo tayo, iya. Nasaan? Kabila. Lesan, nakapag-film na. Nahiya. Dapat di siya nahiya. Hali-hali na akong napunta dito. Ano? Sige, ito mabait to. Hindi na nahiya. Ini isa, maano sa iyo yung Iya. isa. Kailan din niya ganyan? Malapit na. Malapit na. Sige pa. Sige, Maig din salamat. ako daman. Ah.